Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Instagram, Facebook, and Twitter account ko. In today's video, ang gagawin ko is isi-share ko sa inyo yung aking go-to minimal makeup look. So, eto yung look na ginagawa ko guys kapag pupunta ako ng events or kaya naman kapag lalabas ako and feeling ko kailangan ko mag-ayos para alam niyo na medyo fresh and kaaya-aya sa paningin ng mga tao yung itsura ko. So, sobrang minimal lang nito guys, para siyang no makeup look pero medyo mataas ng konti doon. I mean, yeah, medyo detectable yung makeup. So, hindi siya no makeup look pero almost no makeup look. Ang gulo ko mag-explain. I'm so sorry. Anyway guys, kung gusto niyo malaman kung paano ko gawin yung aking go-to na minimal makeup look, just keep on watching. Napansin ko na after naming mag-Boracay, medyo naging dry yung ibang areas ng face ko kaya medyo heavy yung ginagamit ko ngayon na moisturizer, and yung moisturizer na gamit ko is itong Nivea Cell Renewal Day sasabihin ko dapat daycare Cell Renewal Day Cream. So, ito yung itsura niya guys, and ano lang siya, moisturizer lang na medyo heavy, medyo thick yung consistency. So, ito yung ginagamit ko ngayon, but kapag okay na ulit yung skin ko, kapag hindi na siya ganun ka oily, feeling ko babalik na ako sa dati kong ginagamit, which is etong Eye White Korean na Aqua Moisturizer. I love this one kasi it's water-based. So, kung oily yung skin nyo and ayaw nyo nung parang greasy na feeling ng moisturizer, sobrang perfect nun. So, oops, parang napadami yung nilagay ko. But ayan, binawasan ko. But ayan guys, naglalagay lang ako para mamaya kapag naglagay tayo ng foundation, hindi mag-cling sa mga dry patches yung foundation and also yung powder na ilalagay natin. Para mas smooth and mas maganda yung lapat ng foundation. To prime my face, ang gagamitin ko is itong Becca First Light Priming Filter, and I like this one kasi it gives you a very healthy and glowy looking skin, especially kapag feeling nyo sobrang haggard and sobrang dry ng skin nyo. Kapag ito yung ginamit nyo, magmumukha siyang glowy and super duper radiant. The only downside about this primer is that medyo mahal siya but you get what you pay for kasi maganda yung quality and yung performance niya. For my foundation, yung gagamitin ko is itong L'Oreal Infallible Pro Matte Foundation kasi ito yung foundation na talagang pangmalakasan, as in naglalast buong araw, especially if you have oily skin. Sobrang perfect gamitin nito guys. Pero since gusto ko ng extra coverage, ang gagawin ko is hahaluan ko siya ng konti nitong Milani Conceal Plus Perfect Foundation. But actually guys, kahit ito lang okay na, but because I'm feeling a little bit extra today, naisip ko na paghaluin silang dalawa. So, ayun. So, nakapaglagay na ako ng Pro Matte and nung Milani Conceal Plus Perfect dito sa palette ko, and gagamit ako ng brush para i-apply siya guys. So, when it comes to my go-to minimal makeup look, I actually don't apply super duper daming foundation, as in minimal lang palagi yung nilalagay ko, and nag-a-apply lang ako doon sa mga areas ng face ko na may imperfections, especially sa cheek area guys, kasi marami akong pimple marks dito sa part na to. So, ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. Super duper minimal lang. I don't really need yung parang sobrang flawless na finish. I don't care kahit kita yung mga chismis ko kapag everyday makeup look lang kasi hindi naman talaga ako flawless, so hindi siya kailangan takpan. Kapag naka-glam makeup ako, okay lang yan. Sige, mag-aano tayo, super full coverage. But kapag alam kong kikilos ako ng kikilos and lalabas ako tapos mainit, I don't like na mag-apply ng sobrang daming foundation kasi hulas mamshi. Nakaka-stress mag-retouch, sa totoo lang. Ngayon naman guys, ang gagawin ko is i-highlight ko lang yung under eye area ko gamit tong Maybelline Fitme Concealer para lang mas magmukha siyang maaliwalas and fresh kasi wala, feeling ko nakaka-fresh lang talaga kapag maaliwalas yung under eye area. So, maglalagay tayo ng konti, and yung same brush na pinang-apply natin ng foundation lang yung gagamitin ko para mabilis lang. Again, konti lang yung nilagay ko kasi I don't need so much coverage naman.
Kapag lumalabas ako ng bahay, mas gusto kong gumagamit ng tint sa cheeks kasi mas mukha siyang natural and mas naglalast buong araw. So, today yung gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong brands ng tint, which is yung Colourette Cosmetics Colourtint, and yung shade na gagamitin ko is yung Zola. Sobrang pigmented nito guys, as in a little goes a long way, kaya dapat konti lang yung nilalagay nyo, as in parang dots lang, tapos mabilis naman mag-add, so okay lang na mag-start kayo sa konti, tapos i-build up nyo na lang siya para ma-achieve nyo yung desired yung intensity ng blush. Para i-blend yung tint, ang gagamitin ko is yung brush na ginamit natin kanina pang apply ng concealer and ng foundation. Medyo nakukulangan pa ako sa tint guys, kaya naglagay pa ako ng konti, pero guys, makinig kayo. Charot. Kung hindi nyo pa natatry yung Colourette Colourtint, kailangan nyo siya matry guys kasi super duper ganda ng quality niya, as in. Talagang sulit na sulit yung 249 pesos nyo nagagastusin sa tint kasi yung ibang tint na meron ako from Colourette, last year pa siya nasa akin pero hanggang ngayon super dami pa rin, kaya sulit na sulit guys, promise. To set my face and para hindi mag-move yung concealer and yung foundation na nilagay natin, ang gagamitin ko is yung Coty Air Span Loose Powder, but any loose powder will do guys. So, ang gagawin ko is yung under eye area muna yung lalagyan ko, tapos hindi ko na siya parang i-bake, so parang magda-dust off lang ako para lang medyo mawala yung oiliness or yung shine na binigay ng foundation and ng concealer. So, normally ang ginagawa ko is naglalagay lang ako sa T-zone, tapos yung ibang areas ng face ko, hindi ko na siya nilalagyan para yung T-zone lang yung nilalagyan ko ng powder para hindi siya ganun ka-dry tignan and hindi heavy sa face. To bronze my face, yung ginagamit ko is of course yung all-time favorite kong bronzer, which is yung NYX Matte Bronzer in the shade medium, and as always guys, ilalagay ko lang siya sa outer perimeter ng face ko, pero sobrang light lang ng nilalagay ko para lang magkaroon siya ng konting warmth and hindi ganun ka-flat tignan yung face natin, para meron siyang konting dimension. Ayan, naglalagay lang ako sa outer perimeter ng face ko and also ng konti sa cheek area. When it comes to my kilay, kapag ka naka-minimal or sobrang natural looking na makeup lang ako, hindi ko siya ginagawang sobrang intense or on fleek. Ang ginagawa ko is, finifill in ko lang siya para magkaroon siya ng konting shape, and yung product na ginagamit ko is of course yung Anastasia Dipbrow Pomade in the shade Dark Brown. Since nakagawa na ako ng eyebrow tutorial and feeling ko alam nyo na kung paano ako magkilay, ipa-fast forward ko na lang sa part na to. To set my brows, para hindi siya mag-move buong araw, gagamit lang ako ng clear na brow gel. So, any brow gel will do. Kung ano yung meron kayo, yun yung gamitin nyo. Or kaya naman kung ayaw nyo, okay lang din. But, yung gamit ko nga pala guys is yung $1 billion brow na brow gel. So, ayun. Ilalagay ko lang siya sa brows ko. And, normally, yung ginagawa ko is parang, ginagawa ko siyang medyo bushy. Hindi ganun ka-linis tignan para, alam nyo yun, mas makapal siyang tignan kasi sobrang nipis lang ng kilay ko guys. So, ginagawa ko is parang pinupush ko lang yung product, tapos sinusuklay ko lang yung kilay ko pataas. As you can see guys, since pinush natin yung brow gel papasok, tapos binrush natin yung kilay natin pataas, mas nagmukhang bushy or makapal yung kilay natin. Kaya I really like doing this technique kapag ka naka light makeup lang ako kasi sobrang nipis ng kilay ko guys, nakakainis. Kaya, ayun. Gusto ko talaga medyo maging makapal yung kilay ko, kaya lang hindi ko alam kung paano. For my mascara, ang gagamitin ko is itong NYX Waterproof Doll Eye Mascara. I can't open it. Bago tayo mag-proceed sa highlighter, isaset ko muna yung face ko with a setting spray para siguradong mag-last buong araw yung makeup. And yung gagamitin ko is yung NYX Matte Finish Setting Spray. Para tanggalin yung excess setting spray na nilagay natin and para i-push yung product, gagamit lang ako ng beauty blender guys.
Para i-highlight yung highest points ng face ko, yung gagamitin ko is itong NYX Strobe of Genius Highlighting Palette. And paghahaluin ko lang itong dalawang shades na to, guys. And para i-apply siya, yung gagamitin ko is itong Real Techniques Contour Brush. For my lips, yung gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong brands ng lip tint, which is yung Faith, Hope, Love Argan Tint in the shade Dangerous Woman. This is it, guys. Ito yung aking go-to na minimal makeup look. If you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye, guys!